Malayo pa ba? Malayo pa guys. Mga 30 minutes na laharan pa. Parang totoo eh. Punta kami dito, maghahanap kami ng mga prutas. Marami daw duhat dito. Ngayon lang ulit ako nakapalig dito. Taga naman yung dalawang yun. Napakainit. Alauna na po ng tanghali. Ngayon pala kami naisipang pumanik. Napakainit. May kubo dito. Pahingahan. Hayaan mo na. Bitawan mo. Dito kami. Wawa naman siya. Dito kami sa palaruan yata to. Sa Bundok. Kumabuksan mo nga ito pa. Ayan. Pupunta na kami sa maraming bungang duhat. Ay guys, lahat sila. Nahuhuli ko eh. Papakita ko sa inyo guys. Nakikita nyo ba yung malawak na lupain na yan? Hindi sa akin yan. Dumadaan lang kami. Dahil may duhat o dito mababa. Ay, shit. Wala na po kasi kaming mahain dahil quarantine. Wala na kaming mahain, maghahanap kami ng makakain. Meron po kasing kaingin yung lolo ko dito. Mayaman yung lolo ko eh. Pag-aaring na lang. Marami siyang tanim na mangga. Titignan namin kung may bunga na kasi matagal na po kaming hindi pumapanik dito. Init. Ito lang kagandahan guys ng nasa probinsya. Maraming kang maiikutan. Meron kang mapapanik ang bundok. Maraming mga tanim. Hindi katulad sa nasa city. Ito lang sa loob ng bahay. O yung pupuntahan namin. Doon daw maraming duhat. Bambi, ano? Kaya pa? Kaya pa. Kaya pa. Yan, mga kaulang. Hindi nakaharap eh. Malayo pa ba? Malayo pa guys. Mga 30 minutes na laharan pa. Parang totoo eh. Minutes na lakad para sa duhat. Napakainit. Mamaya may NPA dito. Guys, may NPA dito. Napakainit. Oo, diba? Ang ganda.
ganda. Nahilo ako dun ah. Pakainit ah. Nung trip natin. Nag-hiking kami sa tanghaling tapat. Yun na, wala na tayo. Lapit na. Lapit na. Tara na, Bambi. Wala, hinihinga na siya. Kawawa na. Ano ba kaingin ni Lolo? Lumagpas na tayo. Ay, lumagpas na ba? Lumagpas na kami. Hindi mo ka dyan. Hindi pala kami doon kukuha ang duhat. Magnanakaw kami ng duhat. Huwag ka mainit ha. 20 minutes later. Pauwi na kami guys. Nakakuha na kami ng duhat. O, ayan. Ayan, pababa na kami guys. Pauwi na kami. Nabot din kami ng 3 oras. Pababa na siya. So, yeah. Ayan, hanggang dito na live vlog ko. Thank you sa mga nanood at kung bago kayo sa vlog ko, sa YouTube channel ko, please like and subscribe. Click the notification bell. Thank you. Bye-bye.